Positively Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo po yan, Dr. Gigi Sunga. And sa lahat ng mga gustong magpa-coach sa atin, online or personal, and if you want to advertise your business, or you want to start or improve your business, message ka lang, 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. And okay, so ngayong gabi, nandito tayo sa Overrun business ni Aling Tisay. Hi, Aling Tisay! Hi po! Ayan. What's new sa Overrun business namin? So, dalawang bago ngayon. By the way, Happy New Year muna sa lahat ng delivers natin. And maraming salamat for patronizing Doc Gigi's Overrun. And actually, what's new? Tatlo. Ano sa natin? Na magkakaroon tayo t-shirt printing, no? Yeah. So, unang-una, ang GDS ang Doc Gigi's Overrun, manganak na ng isang negosyo. Dito rin, magaganap. Magkakaroon na tayo ng t-shirt printing. Yay! Palakpakan! So, matagal na natin itong pinaplano. So, ngayon, nag-usap kami magkakapatid. We will be venturing to it. So, magkakaroon na tayo ng t-shirt printing. Kasi bakante pa yung kwarto sa taas. Doon magaganap yan. Kukuha na tayo. Kailan ka magsisimula, kapatid? Ng printing, ma'am? Oo. Within the month, ma'am. Within the month? Then, next week na yan. Gusto ko simulan na next week. So, lahat naman gusto mag-reseller nung I Can Change t-shirt natin or gusto nyo magpatatak sa amin ng t-shirt, sa yung t-shirt. So, sa mga schools, uniform, jogging pants, PE uniform. Ano yun na natin yan? Sabi mo, kakanayin na natin. Sa mga office. Ano? Oh, nag-send na resume. Open din tayo sa mga uniform sa office. Oh, uniform sa office. Baka, Aling Tisay, kaya mo pa ba? Yes. Nandito naman si Macdo eh, assistant nyo. Okay, alright, so yan yan yung unang-unang mangyayari ngayon sa Doc Gigi's Overrun. At pangalawa, pinagmamalaki natin na nag-improve na yung arrangement ni Aling Tisay. Hindi na halo-halo yung maruming damit niya sa Overrun. So meron na tayong stante yan, no, di ba? Ayan ang tatak ng kaularan. So meron ng stante. Gawa yan ni Kuya Ba. Kuya Ba, mag-hi ka naman, oh. Kuya Ba. Yan. So, kuya ko yan. Siya yung letter F, fell. Okay? So, yun nagawa niyan. Kasi dito sa Overrun, sabi ko nga, samak-sama kami dito eh. Sama-sama kami sa negosyo. Abi-abi ng matibay. Okay? Sama-sama ng matibay ang pamilya. Okay? So, lahat kami magkakapatid. Shareholder kami dito sa Overrun. Sinare ko namin sa kanila ni Aling Tisay para naman ma-share ang blessing. Okay? So, lahat sila may share. Meron silang kinikita dito. Abi-abi ng matibay. Okay. Third na bago dito. Ayan, meron ng bagong item si Aling Tisay. Mga pants. Yan, nakita niyo po ba? May mga pantalon na. Saan lang, wala akong kasya, no, Sai? So, sa lahat ng mga reseller namin, pwede na kayong magdagdag ng pants na item. And pwede rin na tawag dito. So, personal na gamit nyo ngayong New Year, pwede pa kayo mamili. Okay? Ulitin lang natin, ha? So, tatlong bago yan kay Aling Tisay. So, lahat ng mga gusto mag-reseller, pwede kayong mag-start na 3,000, 5,000. Open pa rin tayo sa 31,500 na libre ang coaching. Okay, so pwede yan. And tawag dito, pwede namin i-deliver yan basta within region 3. Okay, basta may kasabay kayo, tatlo kayo sa 31,000, tatlong 31,000. Or kung hindi naman, kung free shipping yan, ang coaching natin ay online. Free po yan kasi ang coaching pa lang ni Doc is 5K tayo, 1 hour eh. So, pero kasama na yan sa package, okay? Alright, so tuloy-tuloy ating pag-asenso kasi sasama namin kayo sa Doc Gigi's Overrun, start your own business. At ngayon, merong isa tayong deliver na nag-message sa akin, Doc, I want to start my own Overrun business ngayong January 2020, okay? Alright, so sa lahat naman gusto magpa-coach pa rin sa atin, how to start your own business, message lang kayo. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at umunlad ating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.